ay natagal na yung app. pala parang besa experience ko na or na tapitak lang ka so, tanda lang may din naganti pa siya yung nasa Japan hindi ikaw Maagang dumulog sa Regional Anti-Cybercrime Unit Cordillera ngayong araw ang 25 anyos na itago natin sa pangalang John Ilang linggo na kasi siyang nakatatanggap ng pagbabanta sa mga text message. Ang malala, Pati kanyang mga kakilala, nakatatanggap din ng mga mensaheng sumisira sa kanyang pangalan. Rapist? Drug addict at kung ano-ano pa ang laman ng mga mensaheng ito na pinaniniwalaan niyang mula sa mga online money lending apps. During the time po na sobrang kailangan po ng pera, yung convenience po nandun talaga po sa apps. Yung downside lang po talaga, talaga po dun is uh, malaki masyado po yung interest rate nila because usually for example po, lo po ako ng 3,000 pero 1,200. Minsan nga na 100 lang yung binibigay sa akin kasi yung nakukuha yung bawas doon, yung tubo nila naman sa, in, sa interest rate nila. Uh, kasi sabay-sabay ko po sila na lo-loan dati kaya hanggang ngayon po hindi ko na kayang bayarin kasi daily interest po yung naisasama po doon sa amount na kailangan ko pong bayarin. Kaya to the point na hindi ko na po talaga kaya. Nagpatong-patong ang mga interes kaya't umabot na sa halos isang daang libo ang kanyang dapat bayaran. Takot at kahihiyan ang dinala ng mga mensahe at tawag na ito sa kanya. Siyempre hindi mo alam kung anong pwedeng mangyari since ganun po yung tinetext po nila sa iyo, ganun yung tinatawag nila sa iyo, sinasabi nila sa iyo. Pero yun po, um, it was scary at first. Sobrang nakakahiya sa work at the same time hindi mo hindi hindi umaalis sa isip mo na yun nga yung loans mo baka mamaya tatawagin nila yung boss mo mismo tapos mapapahiya ka lang ganun mawawalan ka ng trabaho dagdag pa rito maging ang kanyang mga nasa contact list ay inoobligang bayaran ang kanyang utang dahil sinasabing garantor daw niya ang mga ito Ayon sa Regional Anti-Cybercrime Unit ng Cordillera, hindi nag-iisa si John. Noon kasing nakaraang taon, dalawang putsyam ang dumulog sa kanilang tanggapan. Ang ano nila doon, ang uh, shop nila is uh, mag-click ka lang, makakakuha ka na kaagad ng loan ng uh, 10,000 o magkano man yung ilo -loan nila. Ang ano lang dito, bago mo makuha yung loan, may if-fill out sila ng mga uh, form through online din. And then uh, doon na makukuha yung mga data and then personal information ng naglo-loan at hindi lang ikaw ang nag-loan na makaka kundi yung mga uh, contact numbers doon sa kanyang uh, cellphone relatives, friends makaka-receive din sila ng harassment. Uh, meron na rin kaming isang komplainan uh, na pinadalhan din siya ng funeral service na kung saan yun ay isang panakot para lang magbayad. Lahat ng dokumento at patunay ng harassment at pagbabanta na dala ni John, kinulekta ng RACU para dalhin sa Security and Exchange Commission. Ang ano lang kasi dito, yung mga nagpapalending ng ganyan na nagpapadala ng mga death threat, harassment, malamang karamihan sa kanila hindi registered. Yan ay mga scammer or isang uh, uh, sindikato uh, kasi ganyan din naman ang ginagawa nila eh. Ipinagbabawal kasi ng SEC ang harassment mula sa anumang lending app kahit hindi ito agad mabayaran ng mga nangutang. Makikita rin sa kanilang site ang mga lehitimong money lending app. Sa ngayon ay pinayuhan muna si John na magpalit ng SIM card at abisuhan ang mga nasa contact list tungkol sa sitwasyon. Randy Guzman para sa Luzon Headlines.